Pwede kang pahinga muna saglit. Labas din. So what is up mga kapanda? Team Panda na naman nga pala to with another motovlog. Kamusta? A long time na vlog tayo, no? Kasi sa mga panahong ito is we are under an enhanced community quarantine. Teka, open natin tong ating front cam para napapakita ko sa inyo kung ano yung binabanggit ko, no? Sync. So yun nga, no, habang babiyahe ako papunta sa pulo, no, para mag-withdraw, pag-uusapan natin tong aking helmet setup, vlogging setup, no, para sa ating helmet. So let's go. Ayaw pa nilang mabante. So pag-usapan lang natin kung ano nga bang setup ko sa helmet ko, no, gamit sa pag-vlog. Hello there, Coca-Cola. So simulan natin sa gamit kong helmet, no. Ang gamit kong helmet is yung LS2 strobe model siya, no, modular dual visor. So bakit ko pinili ang modular, no? Siyempre meron tayong mga times na binabanas tayo, no, at tayo kita nyo madalas yung ibang mga riders is ang ginagawa nila, iniaangat nila yung helmet nila hanggang noo lang. So sa modular, aangat mo lang tong harapan na to, makakahinga-hinga ka na ng konti kung nababahuan ka na sa loob ng helmet mo. So LS2 modular, no, ilang years na ba natin gamit to? Magto 2 years na ata. And looking forward tayo, no, para makapagpalit pa ng ibang helmet, no, kasi simula na nagmotor tayo, no, ang nagiging helmet pa lang natin is puro LS2, which is yung rookie na model LS2 na black din. Then ito ng modular na to, which is yung LS2 strobe, no. Ang presyo nga pala nito is naglalaro sa 4.3 to 4.8 sa mga motorcycle stores. Binili ko to sa Moto World. Next naman is yung camera. Syempre, no, motovlogging nga tayo kasi syempre kailangan natin ng camera. Noong una ang gamit natin is itong ginagamit ngayon natin pang front cam, which is Xiaomi International version, no. Siya yung pinakaunang version ng Xiaomi action camera. And so far naman, yung mga preview video natin is quality rin naman, no. Kaya lang ang cons niya is wala siyang mic input, no. Kaya mano-mano ginagawa natin. Ang audio natin is sa cellphone recording, tapos sinisync natin sa camera, so masyadong matrabaho. So dito na tayo sa pulo. Mayan uli, puntahan ko lang si Boss Jelon. Si Boss Jelon ang ating imimit dito, no? Poging-poging si Boss Jelon. Pa-vlog ka ba? Oo, si Boss Jelon nga pala ng Kalamba, Laguna Motovloggers, no?
So ganun lang kabilis, no? Medyo kinat lang natin ang mga pangyayari doon dahil may mga bagay na hindi dapat makita sa video. So shoutout kay Sir Jelon Motovlog, no, ng Calamba and Laguna Motovloggers. Taga dito lang siya sa May Pulo. So mabalik tayo sa topic natin, no? Nawawala tayo sa pinag-uusapan. After nitong camera na to, no, which is yung Xiaomi Yi international version, no, nagpilit tayo makapagpalit ng camera na may external mic input para mas ma-improve natin yung audio natin, no? Kasi sa motovlogging, isa sa mga key ng mas quality na content, quality video, lalo na, no, kung nabiyahe ka ng ganito, is yung dapat ang audio mo is quality, no? Madalas yan ang nagiging problema ng mga motovloggers. So naghanap tayo ng camera na pasok sa budget, and at the same time is quality rin ang binibigay nitong mga videos, no? So ang nahanap natin is ito. Dito pa sa camera. Ang gamit na nating main cam para sa ating helmet is yung GoPro Hero 4 Silver. So yun ang gamit natin ngayon, no? Hero 4 Silver. Bakit Hero 4 Silver? Syempre, may dalawang klase kasi ng Hero 4, which is yung Hero 4 Black version tsaka Hero 4 Silver version. Hindi siya dahil lang sa kulay, no? Hindi siya magkaiba ng kulay, pareho sila ng kulay. Ang pinagkaiba nila is yung Hero 4 Silver is meron siyang LED screen sa likod, which is while recording, at the same time nakikita mo yung nire-record mo, no? Sa ganong setup, mas masaya-setup mo ng maayos yung camera mo, and nakikita mo rin yung kinukuhanan mo, no? Aware ka sa nahagip ng camera mo, no? Kasi nga meron siyang LED screen sa likod, 2-inch LED screen, and doon naka-display yung nire-record mo. Yun ang maganda sa Hero 4 Silver. Kasi ang Hero 4 Black is wala siyang LED screen. Yun, pinakasimpleng paliwanag. Wala siyang LED screen, and hindi mo makikita kung ano yung nire-record mo. So nakaikot na tayo, no? Tapos na tayo sa helmet, sa action cam. So pag-usapan naman natin yung ginagamit kong pampaganda ng audio natin, no? Which is ito, itong kable na to. Sana lang kita na itong kable na to, which is na-avail natin kay Sir M3 Moto. Sir M3 Moto, shoutout sa'yo, no? Itong cable na to is sinatawag na combo cable. Yes, combo. Pag sinabing combo, hindi lang isa yung nagagawa niya, no? Combo nga eh. So itong combo cable na to is meron siyang capability na mag-record ng audio, at the same time pwede ka mag-charge. So ganong setup, hindi ka basta-basta malolobat, at hindi ka mangangamba na bigla ka na lang malolobat habang nasa biyahe, no? So yun yung isa sa sekreto ko, no, sa setup natin, no? Kung kaya hindi tayo nangangamba na malolobat yung action cam natin, kasi nga while recording nagcha-charge pa rin siya, and while not recording nagcha-charge pa rin siya. Ganun kaganda tong combo cable ni Sir M3 Moto. So next natin pag-usapan is etong ginagamit naman namin, no, when it comes to communication, lalo na sa OBR mo, no. So gumagamit kami nito, VNet phone, intercom. Ang tatak niya is VNet phone version 6. Para siyang Aegis. Paano ba pronunciation nun? So para siyang ganun, no, pero mas mura. Nabili natin siya sa Lazada. Sa Lazada or sa Shopee. Pero hindi via shipment, no, kasi nga nung binili natin to is nagmamadali na tayo, kaya minute na lang natin yung seller sa may recto. And ang isa nito is nagkakahalaga ng 1.7, no? 1.7 lang. So kung loaner ka, isa lang bibilhin mo. Couple kami, so dalawa talaga kailangan namin.
para magamit namin sa pag-uusap, kasi based on experience, no, lalo na sa mga long ride, talagang nakakapagod kapag nagsisigawan kayo sa biyahe. Ibawas mo na yung layo ng biyahe, no? Yung sigawan sa biyahe nyo para lang magkarinigan kayo is nakakadagdag ng pagod. So kung meron kang ganito, VNet phone, intercom, no, kahit ano pa mang brand yan, mas nakakalis siya ng pagod sa biyahe. So isa yon sa aming setup, sa aming helmet. So kapag wala naman kami sa biyahe pero nagva-vlog, no, which is yung mga tipong lakad-lakad lang, no, ang setup naman namin is, ang gamit namin sa mic is etong Boya BYMM1. And bakit ito yung napili naming microphone, no? Kasi based naman sa mga nakita natin mga reviews nitong mic na to is talagang quality siya magbigay ng audio. Talagang hindi kayo ipapahiya. Meron pa siyang wind noise reduction. Ano pa ba? Marami. So kung interesado kayo sa BYMM1 na to, no, i-search nyo lang sa YouTube. Marami ng reviews tungkol dito, no. So pag-usapan natin yung mga presyo ng mga gamit natin, no, sa ating helmet setup. Yung helmet natin is nagkakahalaga ng 4.3 to 4.8. Syempre hindi natin mabigay yung eksaktong presyo kasi depende pa rin yun, no, sa store. Hindi naman basta lang nagtayo ng store yan dyan, nagbabayad din ng renta yan, kaya pinapatungan din nila minsan. Etong action camera natin, itong Xiaomi international version, no, ang brand nyo niya is around 2.5 lang, no, sa Lazada or sa Shopee. And eto, binili natin to second hand eh. Ang bili lang natin dyan is 1.3. Talagang budol talaga tayo. And eto naman tong Hero 4 Silver, second hand na lang din natin nabili. Sa tao na lang din, which is nagkakahalaga na 6.5 ata o 6.5. May mga kasama na rin siyang mga konting accessories. And etong ating combo cable is nabili natin sa halagang 450 kay Sir M3 Moto, no. So kung interesado kayo, search lang sa ang kanyang Facebook page, which is M3 Moto. And meron din siyang mga ibang available na combo cable, no, para sa mga action cam na merong external mic. So ano ba, yung BYMM1 Boya mic is sa Shopee lang din natin nabili, which is nagkakahalaga ng 1,100. Nga pala, no, yung combo cable ni Sir M3 Moto is may kasama na siyang generic mic. Generic mic siya pero yung quality niya, eto, itong gamit ko ngayon, itong naririnig nyo, yan na yun. So yun lang naman yung ating helmet setup, and na-share ko lang sa inyo, no, habang nabiyahe ako, no, para may mai-upload man lang tayo. Sana nakatulong kahit pa paano, no, itong ating helmet setup, para magkaroon kayo ng idea kung nagpaplano kayo mag motovlog or nag-i-start na kayo mag motovlog. So malapit na ako sa amin at dito ko natatapusin itong vlog na to, no. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aming channel, click mo lang yung subscription button dyan sa baba. Tick mo na rin tong notification bell para updated ka sa aming mga bagong video. Like mo tong video na to kung nagustuhan mo. Comment ka sa baba kung mayroon kang gustong i-share tungkol sa topic na to. So kung motovlogger ka, ano ba setup mo? So dito na ako. This is Team Panda Motovlog. Iiwan ng isang paalala: ride wise and safe, mga kapanda. Stay safe sa COVID-19. Peace. Ito pala, may camera dito sa harap. Peace.